apps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Thank God it's Friday! Finally! Matatapos na po ang linggo. Nakakalungkot man at some point kasi hindi nyo kami mapapanood bukas. Pero at least po isang buong 5 days ang pinagsama-samahan natin dito sa Morning Balitaktakan. Kasama pa rin po ang Dynamic Trio. Papangunahan niya ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Yes! It's Friday! Time to make memories for Monday Morning Barkada. Ngayon na! Friday na! Ang kasama niyong raketera at madiscarding Ma'am Shi Sheki. Yan, nakala ko kung ano nang i-make mo. Sorry, Make make day. memory. Oh. Make Anong day. make bay? Oh, basta. Gawa ka na. Ayan, it's a happy Friday morning mga kabalitaktakan. Kahit nga naman last day na ibigay pa rin ng effort sa trabaho, sa eskwela at kung ano-ano mang pinag-aasikasuhan nyo ngayon dahil tomorrow is rest day. Kaya naman i-enjoy na ngayong araw na ito ang inyong anumang ginagawa at tumutok lagi sa Morning Balitaktakan. Makakasama nyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Kompleto ang umaga nyo dahil kasama nyo ang Dynamic Trio. 86 days na lang pala, Morning Barkada. Wow. Ay, lapit na. Parang ang bilis. Kaya kung nanonood kayo ng TV, pwede yan. Kung antena lamang ang gamit, swak na swak yan, Morning Barkada, ipihit lang ang antena para makakuha ng signal. At kung smart digital TV naman, pwede din po rescan your channel numbers. Mahahanap nyo kami either the GNN channel or the Highland TV channel. Depende po ang channel number kung saan ang inyong lokasyon. Oo, Yes. pero there are other ways for you to be able to watch the Dynamic Trio. Gamit lamang po ang inyong mga cellphone, laptop, data, tablet, kung ano pa, and Wi-Fi. Dahil meron po kaming live stream sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. We also have the same live stream po sa aming YouTube channel, RNG Luzon. You can visit our Instagram, TikTok, Twitter. Doon tayo magchika-chika and sumilip-silip. So kung ano nga ba ang ginagawa ng Dynamic Trio, still RNG Luzon, and we have our website where we upload good read articles, mga news, kung ano-ano man na magiging very informative talaga para sa inyong mga kabalitaktakan. rngluzonph.com, and paulit-ulit yung naririnig RNG Luzon dahil RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At upang maging updated ngayong umaga, atin namang silipin ang ating latest weather update ngayong katapusan. Naku, payday pala ngayon, nakalimutan natin. Kaya Alam naman, mo, ikaw, Charles, oh. ha? Hindi na naitatago talaga kung kailan dapat humingi ang mga kapamilya. Diba? Oo. Yung mga pinsan ko, magchat-chat na naman. Payday pala. Payday pala. Sige na, ituloy mo na yan. Nanggigigil ako sa'yo. Kaya naman, tingnan natin kung sa maganda bang mag-vacation ngayong weekend. Atin pong silipin ang ating weather update ngayong umaga. Sa ating latest weather update ngayong umaga mga kabalitaktakan, generally fair weather ang ating asahan dito po sa ating dito sa lahat ng parte ng ating bansa except dyan sa Mindanao kung saan nakakaranas po sila ngayon ng Intertropical Convergence Zone o itong mga pag-uulang dala mula po sa Pacific Ocean. So asahan po ang maulang weather at over the weekend dyan sa Mindanao at dyan po sa part ng Cebu. Pero dito po sa Northern at Central Luzon at dyan din po sa Bicol Region at dyan sa parte ng Visayas, asahan pong magandang panahon until Sunday. Magandang panahon. So, it's a good na mamasyal, magsampay, kung ano mang gusto nyong gagawin. Generally, fair weather po tayo. At ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City kaninang umaga, 17 degrees Celsius. At asahan po nating iinit ito, 24.3 degrees Celsius mamayang tanghali o hanggang sa hapon. Yan. Oy, parang pwede. Pag-iisipan Pwede. muna natin kung
tama ba na tayo magliwaliw Oo. this weekend. Weekend. Pero bago ang lahat, parang nakaka-guilty pa rin magliwaliw mga ka-MB kasi alam naman natin na last weekend ay galing nga tayo sa Bagyong Carding, sa gupit ng Bagyong Carding, and madami pa rin po ang mga lugar na apektado, which is why the Department of Labor and Employment, they are thinking of giving emergency ito ang tinatawag nilang emergency employment in typhoon hit areas. So ang mangyayari po dito, sabi po ni DOLE Undersecretary Benjo Benavides, na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and displaced workers program or the TUPAD will be implemented in 2 provinces in Luzon that were hit by the typhoon. And ito po ay Quezon and Nueva Ecija. So itong yung TUPAD na yung mabibigyan sila everyday ng itong ating, anong tawag dito, yung sa, hindi, maglinis-linis dito sila. sa yung sahod, yung minimum. Minimum Wage, mabibigyan po Yan. sila 10 days up to 90 days na maximum po. So kailangan lang nila maglinis, kailangan nilang tumulong. And since wala nga silang matrabaho, Kasama sa tupad yun, anak? yung alin? Tupad, yung ganyang or a This is different tupad, word? actually. Tupad talaga yan. Tupad talaga Oo. to. So talagang, kasi ang tupad Emergency employment. pang emergency employment. Ngayon, Quezon and dito sa Nueva Ecija, dahil madaming nawalan ng trabaho, Yes. madaming kailangan ng pera. Magpapatupad po sila. So, depende pa po sa mga DOLE, dyan po sa inyong mga bayan or probinsya kung paano sila mamimili ng mga beneficiaries. However, we thank DOLE po and the other agencies for still doing their best po para in their own little ways, in their own, alam nyo yun, kung sa mga programa nila, nakatutulong po sila para sa pagbangon po ng mga very much affected areas dito sa Luzon. Oo nga, and tuloy-tuloy lang tayo dyan sa pag-extend natin ng tulong sa ating mga morning barkada at sa lahat po na naapektuhan nga ng bagyo. Morning barkada, isa pa from the recent visit of our president from September 18 to the 24th in the United States, we are able to get pledges for the amount of $3.9 billion morning Yun. barkada that Laki. will really generate almost 112,000 employment that will be circulating or manggagaling po sa mga business process management, information technology, data centers, and manufacturing. And this is in lieu with his visit nga morning barkada. Aside from that, he also participated with the dialogue with members of the U.S. Association of Southeast Asian Nations, Business Council, and the U.S. Chamber of Commerce, seeking also partnerships with American investors. Aside from that, dinaluhan din niya ang Philippine Economic Briefing in New York. And lastly, sumama din siya sa 77th session of the United Nations General Assembly. Aside from those international visits, morning barkada, pumunta din po siya sa ating grand opening of the new terminal building of the Clark International Airport in Clark Freeport International in Pampanga as a strong signal. International lang Oo, yun sorry na po, ayan. Oo. Kaya it's really a good way for us na makabangon din in our economic recovery. Aside from that, kasi we are trying to restructure our connections with other international countries and also bringing forth strong hold pagdating nga dyan sa United States. Nakaalala. So, Don't hold it. May nakaalala, number 8. Number 8. ABCD. Nagbilang talaga, no? GH. Imbis na tubig yung iaabot. Sinong H2? Kung sino ka man. Basta. H2O water. Charet! Si honey mo. Oo. At least meron nakikita na ginagawa. May ginagawa naman talaga siya. Yes. Oo, madaming projects ang kanyang madadala dito sa ating bansa. And speaking of project, mga kabalitaktakan, umagri na po ang Philippine Economic Zone Authority sa pagtatayo po ng iba't ibang solar energy or solar projects sa mga economic zone dito po sa ating bansa. So, ibig sabihin, they will utilize, siguro, pwede nilang i-utilize ang power from the solar panels or solar project. So, ito nga po ang kausap dito ni Peza ay ang UGEP or itong si Upgrade Energy Philippines Incorporated, kung saan nga po nagpirmahan sila noong September 22, 2022 para po sa iba't ibang solar projects na itatayo sa iba't ibang economic zone dito po sa bansa. So una pong project nila ay dito po sa Cavite Economic Zone at Baguio City Economic Zone para po ma-determine yung viability ng
pagtatayo ng iba't ibang solar projects sa dalawang eco zones na ito. So sinabi po ni ito nga po tong president or in charge ng PEZA na si Tereso Panga, and I quote, PEZA welcomes partnership like this which promotes the goal of environment-friendly industrialization. So malaking tulong po ito, no? Lalong-lalo na sa ating mga industriya kasi napakalaki ng income na dinadala ng mga economic zone sa isang lugar. So kapag meron kang economic zone such as dito yung bago sa Binalonan na Pangasinan, malaki yung income na makukuha ng LGU and likewise sa mga trabahador, di ba? Kasi here in Baguio City, I think mga airplane parts yung ating ginagawa natin. Manufactured here. Ay, assembled here pala. Tapos binabalik kasi doon sa ano. Kaya dapat may built in the Philippines dapat yung nakalagay doon. Joke lang. Pero lipat naman po tayo sa probinsya po ng La Union, mga ka-MB. Dahil po sa sunod-sunod na po ng mga sakuna mula sa paglindol noong nakaraang July up until mga pagpasok ng iba't ibang mga bagyo, ang probinsya po ng La Union ay nagsagawa po ulit ng institutionalized standard on incident management. So, ito po kanila po ulit, though alam ko naman trained na ang ating mga personnel sa La Union, however, sometimes they really have to review, retrain themselves, remember everything that they have to remember or reskill again, And ito ay pinagsamahan po ng iba't ibang mga agencies like Provincial Disaster Risk Reduction Management, itong ating mga PDRRMO. Magkaroon po tayo ng 39 participants dito sa ating for our response team para sa mga incidents po dito sa probinsya ng La Union. And with the new trained personnel, it is anticipated daw that the observance of the procedures will be followed more efficiently. So, ang ICS, itong kanilang mga ginagawang mga trainings, ay para din naman po sa safety ng ating mga kababayan. Kasi, tama naman, minsan kasi, though alam nila, minsan magpapanik ka rin di ba? Magpapanik ka rin na parang makakalimutan mo, baka may makaligtaan ka. So, kailangan talaga nilang mag-reskill, kailangan alalahanin nila yung mga natututunan na din nila. Yes, oo nga. And that's empowering our workforce for disaster and risk management para talagang alam nila. Kasi yung earthquake nga, di ba? Alam naman natin kung ano yung gagawin. Pero talagang when it comes to this calamities, medyo medyo challenge ka. Morning Barkada kanina from economic zones naman. Diyan ulit sa Pangasinan. Congratulations po, nabigyan po tayo ng 70 water pumps provided by the National Irrigation NIA and also with collaboration with your Governor Ramon Gico III. Ayan po, Morning Barkada, grabe. Ang ganda nito. Kasi at least kahit pa paano, di ba, we are providing help for our farmers. Ayan, that is at least 7 million pesos po, Morning Barkada, na naitayang tulong sa ating farmers. And ang reminder lang po ng governor natin just is that sa ating mga farmers is we share yung paggamit ng makina at sa kanilang mga miyembro upang lahat ay makinabang. This is yung mga 70 water pumps na to, Morning Barkada, ay pinapangalagahan or they are being taken care of by the Provincial Agricultural Nursery and Research in Tabag, Santa Barbara, Pangasinan. Woohoo! Maraming salamat po for this water pumps. Magagamit talaga ng ating mga farmers dyan sa Pangasinan. Ayan, dagdag na tulong para po sa ating mga magsasaka and towards mechanization na din ng ating agriculture. And speaking of magandang balita naman, mga kabalitaktakan, patuloy po ang pagbaba ng kaso ng monkeypox sa buong mundo. Ito nga po ang nireport ngayon ng World Health Organization at dito nga po sa pag-identify ng iba't ibang mga kaso. So meron po tayong steady na pagbaba ng kaso ng monkeypox mula po sa North America at Europe, kung saan 22% po ang overall na ibinaba ng mga kaso ayon po yan sa World Health Organization. Sa tala po ng WHO, aabot po sa 5 ang namatay, 5 global deaths since the WHO previous report on September 7, raising the total
to 23. Ayun, 23 na pala ang namatay dito nga po sa sakit na monkeypox. Pero nga din naman, nagbabala pa rin po ang mga eksperto na hindi pa rin po tapos itong pagdami ng kaso ng COVID-19. Tuloy ng monkeypox. Oo. Kasi nga din naman, meron pa rin yung mga naitatalang mga kaso sa Europe at dyan po sa Amerika, pero hindi na ganun karami. Oo. How about the mortality rate kaya? Mortality rate, 23 pa lang ang namamatay for all Wow. over the world. At least So, na mababa yung mortality, pero nga lang, yung epekto spread, niya, ay. meron pa rin yung, kapag kinapitan ka, parang may bulutong ka ang hirap tanggalin. Yes, So, careful tayo, no? Kasi it can be avoided by using face mask or being hygienic. Mag-alcohol tayo at wag kung ano-anong hinahawakan natin. Baka merong monkeypox yan. Dito sa Pilipinas, I don't know kung ilan na eh. I think meron na tayong 4 apat. or nadagdagan. Wala pa. Si DOH. Oo, titignan natin yan mamaya. Nako, ito talaga, kailangan maging maingat tayo. And we really have to take care of our skin, hygiene, and everything. Alam nyo, isa yan sa mga laging inaalala po ng ating mga beauty queens, ang pag-iingat sa katawan at pagpapanatili ng kalinisan. And mamaya, isang beauty queen po ang aking bisita at ipakikilala sa Sino inyong yan? lahat. Kaya, abangan nyo yan. Oo, syempre, thank God it's Friday na rin naman, Morning Barkada. Kung meron tayong beauty queen, meron Anong butik queen? Butik. Ano yun? beauty queen, we have May another butik eh. Butik queen. Dali na, paus pa Sige, naman ako. tapusin mo na. We have the overall champion of the World Championship of Performing Arts dito Yan. lamang live na live. And alam mo na, in love ako sa Serenade niya, Morning Barkada. Sana ma-in love din kayo sa Lagi kanya ka namang in love. Oo. Uy. Sa mga anak ko. Thank you, Ay, guys. oo. Oh, ikaw, may butik quick ka sige. din. May butiki. May butiki itong isi-share ko sa inyo. Kasi maraming mga butiki din dyan sa Sierra Madre. At malaki po ang ating pasasalamat sa Sierra Madre sa kakatapos nga pong pagtama ng Bagyong Karding. At upang ating alamin ang halaga ng itong kabundukan na ito, ating pong tignan yan sa kwento ni Diana Balse. Isa sa mga nakakaantig na tanawin mula sa ating kalikasan ay ang mga kabundukan dahil sa matayog at berde o mala-tsokolate nitong itsura. Ngunit alam nyo ba na ang pinakamahabang bulubundukin sa buong Pilipinas ay ang Sierra Madre? Ito ay bumabagtas lang naman mula sa hilaga ng Cagayan hanggang timog ng Quezon, na kung saan tanaw mo ang matayog at napakahaba nitong mga kabundukan. Sumagi na rin ba sa isip mo kung ano nga ba talaga ang katangiang taglay ng bulubunduking ito? Pues, share ko na sa'yo ha. Ang Sierra Madre ay tinatawag din na backbone of Luzon dahil ito ay nagsisilbing proteksyon o panangga sa mga paparating na kalamidad kagaya na lamang ng bagyo o mga nagbabadyang mga daluyong. Dahil sa matayog at mahaba nitong estruktura, napipigilan nitong palakasin ang mga bagyo, kagaya na lang ni Bagyong Karding na kung saan ang bundok ng Sierra Madre ang tinamaan ng matinding hagupit bago pa man ito tumama sa iba pang parte ng ating bansa. Ito ang naging dahilan ng paghina ng bagyo, na siyang naging daan upang mas mapanatiling ligtas ang mga mamamayan sa matinding buhos ng ulan at iba pang posibilidad ng pinsala buhat ng matindi nitong presensya sa hilagang parte ng Luzon. Ayan! At dahil alam mo na, i-share mo na rin sa iba at sama-sama tayong mag-gain ng new knowledge every day. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Diba?
Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Katapusan mo na, mosquito man. What she does, send her roses just because. If it's violin she loves, let them play. Dedicate her favorite song and hold her closer all night long. Love her today, find 100 ways. Don't forget there could be another lover in the memory. If you need her so much more, why don't you say? Maybe she has it in her mind. She's just wasting her time. Ask her to stay. Find 100 ways. Being cool won't help you keep a love for. You just blow your chest. Take the time to open up your heart. That's the secret of romance. Sacrifice if you can, but someone learn to wear. If you need her
just won't go all the way. In your arms tonight, she lays and she holds you, sweet as yes. She wants to pay 100 ways. Oh. She holds you, sweet as death. She wants to pay 100 ways. You better believe it, oh, love her today. 100 ways. Oh, you better love her, love her, love her. 100 ways. Oh, you better love her today. 100 ways. Yan naman! Grabe naman yan! Sir Jeffrey, that's 100 ways. 100 ways That's right. by Sir Jeffrey Coronado, our grand champions for the World Championship of Performing Arts. Alam niyo ba, Morning Barkada, it's really humbling to see our artists really compete for a world competition. And aside from that, winning it is another part. Diba, Sir Jeffrey? Congratulations po Maraming ulit. salamat po, and good morning to everyone. Yes. Good morning. Bati po ulit tayo sa mga friends natin dyan. Yes, good morning sa lahat ng aking mga friends, ang aking mga family, and lahat mo na nanonood. Hope you're having a great morning. We are indeed, Sir Jeffrey, kasi sobra yung yung birit eh. Morning Barkada, lang yan May event pa si Sir Jeffrey kagabi Ayan. Sir Jeffrey, also, simulan natin. How did the passion of singing started ba? I think there really was an interest at a young age pa lang. So, I think, sabi ng mom ko, I started singing at the age of 4. Wow. So, parang yun. So, medyo na-reinforce. And then, ayun, parang eventually high school, then college, kumakanta. Ganun. Sir Jeff, how about the type of songs that you sing? Kasi usually yung iba classical. Yung sa'yo ba is a classical type of music ba? Or songs? Not really. Parang it's a combination of different styles. So, pero I would have to say medyo towards pop siguro, Broadway. Wow. And minsan classical pero not so much. Not so much. Pero at least, sir, diba, nabubuhay pa rin, or this type of songs are relived. Kasi yung iba, hindi na natin alam that this actually type of songs exist or may kumakanta pa rin artist na ganon. Kasi Yes, diba, that's right. oo, kasi diba, sir, right now, our generation, the younger generations, iba na yung hanap nila. Diba? And at least you're trying to keep it alive pa rin. Sir Jeff, aside from this also, how does Baguio community of artists help you grow? Kasi iba yung core natin when it comes to artistry here in Baguio City po eh. Yes, actually very diverse ang arts dito sa Baguio. And knowing now we have artists who really excel in their fields, nakaka-inspire siya. And it helps you grow also and become a better artist. Oo, diba, sir? And you get to know these people with common friends, and then you grow as a family. That's Diba? right. And also the support that you get from fellow artists. Oo Very naman, helpful. oo. Yung parang, sige, sa'yo muna to. O sige, sa'yo muna yan. Diba? Yung mga gigs na yan. Aside from this, Sir Jeff, how about the transition ng pandemic? Was it hard? Paano tayo, how are we able to survive that? It was a challenge kasi, diba, for everyone, especially for our performing artists. It really is. It was a struggle for most artists. For me personally,
yeah, it was there was a big change kasi walang venues for singing or for performing, walang gigs. So the only avenue you can have is maybe through online, and it was a bit of a challenge for all of us. Yes, and also Sir Jeffrey, lapit na ulit ang WCOPA competition. Sino ba? Ano ba yung mga requirements? Sino yung mga pwedeng sumali? Is there meron bang bayad? Or kasi 'di ba usually yun yung nila. You're now naghahanap po tayo ng mga artists natin. Can you please share us naman your journey for this? Yes, that is right. We're actually holding auditions nationwide now. Wow. And for Baguio, we have October 24 set in SM Baguio. And we also have online registrations. Yes. So you can go to the Team Philippines -W Copa page on Facebook, and then there you can find the online registration and also the dates for the other auditions nationwide. Pero for Baguio, it's definitely October 24. October 24. Sir, how about the requirements? Meron bang minimum number of years that you're singing? Not really. Kung ano man ang edad mo, you can actually join. Wow. I think last time we had accompanied as early as at the age of 8 competing and got so many gold medals and plaques. And I think wala ring age limit kapag dating ng older. So I think and kung ano man ang edad nyo, you can actually join. Go lang. Pwedeng single performer ka, and pwedeng duet siguro or a group or at saka actually you can join all singers, dancers, instrumentalists, models, variety acts. Pwede po kayo mag-join. So, we hope to see you on October 24. Wow, dito sa syudad ng Baguio. And for more information, Morning Barkada, just visit their WCOPA website and other platforms para yung mga interesadong sumali. Kasi nga katulad ng sinabi mo, sir, it's worldwide, nationwide for the Philippines for a competition worldwide. Sir Jeff, please, to our artists, to our performing artists who's struggling right now, kasi hindi naman mawawala yun as an artist, di ba? At one point, yung passion mo into singing, sometimes it faltered, parang because you are challenged. Any advice to our performing artists out there and encouragement, and how would you encourage our young ones to also look into performing arts? Yes. You know what? Just continue to dream. Kung ano man ang edad mo, whether you're young or old, just continue to dream and pursue that. There will be challenges along the way, but it's all part of it. So I hope that you would just push and find it in yourself to believe in yourself also, and just continue doing what you love to do. Yun important kasi dapat mahal mo rin ginagawa mo kasi hindi yung fuel sa'yo to actually pursue what you want. And Sir Jeff, lastly, for our Morning Barkada that wanted to invite you for events, where can they find you? Social media platforms po, and other ways for you to be reached po. Yes, I don't have a public page on Facebook, but yeah, you can probably look me up, Jeff Coronado on Facebook. Also, I have an Instagram account. I only have one picture there. I just opened the account, but you can look into that, Jeffy.Coronado. Oh, naman! Yeah. Again, Sir Jeffrey, congratulations and thank you po for bringing forth performing artistry here and nationwide nga and now competing worldwide. Thank you! And Morning Barkada, ito naman, hindi pa rin tayo natatapos for a Thank God It's Friday kasi meron tayong beauty queen. Tama na po, hindi na boutique queen. We have a beauty queen that we will feature maya-maya lang. Tutok lang, magbabalik ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons.
Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan, nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Alam nyo ba mga ka-MB, sabi nila beauty queens are born. But I do not believe in that motto because I believe that beauty queens are made. Because being a beauty queen, there are a lot of process para maabot mo kung ano nga ba ang dapat mong mga gawin at ang dapat mong ipakita, i-practice, gawing skill in order for you to become a beauty queen. And today, ang kasama ko lang naman ay isang 10-year-old beauty queen na talaga namang kakagiliwan natin. Let us now welcome our Little Miss Baguio 2022, Ma'am Zea Raquel, and of course, her stage mother, si Ma'am Rihanna Lynn Raquel. Good morning po! Good morning po. Ayan. Ma'am, alam mo, nung pag-akyat ko mga ka-MB, share ko lang, before we start, no, pinuntahan ko sila. And nagulat ako, akala ko si Ma'am yung beauty queen kasi carbon copy, charot lang. Pero buti nakita ko ang kanyang corona. Ayan, before we start, Ma'am, congratulations, Miss Zea. Wow, napakaganda ng batang ere. Alam nyo ba, Ma'am, una sa lahat, bago tayo mag-start, itong journey niya, kay mother muna tayo, baby ha. Kay mother muna, itong journey niya po as beauty queen, ito po ba ang kanyang kauna-unahang sinalihang pageant? Or paano ba siya nag-start dito sa masasabi na nating mundo or industriya ng pagpapageant? Actually po, nag-start po siya nung daycare po siya. Sumali po siya ng Silahis ng Pasko. Wow. And then, nung sa grade 2, sumali din po siya ng Little Miss Kalikasan and nakuha niya din po yung title. Wow! Grabe naman yun. Ma'am, eto ba, itong pagpapageant, ikaw ba mismo ang may gusto? Or paano mo naman na-discover itong mga pageant na ganito? Hilig ko na po kasi ito noong bata pa po ako. Nanonood ka ba? May mga napapanood ka ba na ano? Opo, tapos tinatry ko po yung paglalakad ko, tapos na-achieve ko po to. Wow! Grabe! Yun ang isa sa pinakamahirap, ma'am, no, yung paglalakad. Opo. Ma'am, itong Little Miss Baguio, paano nyo na-discover na merong Little Miss Baguio? May nagsabi ba na, uy, isali mo yung anak mo? Or nung nakita mo ba siya? Paano, ma'am? Meron po akong co-parent. Sinad niya po sa akin na pwedeng mag-register sa Little Miss Baguio. And then, kinontak ko po si Ma'am Vel Watson. And then, yun po. Oo, ayan. Nung nangyari na po yun.
At yun po, na-message ko po si Ma'am Vel, and then nag-okay naman po si Ma'am Vel po agad. Ayun, nung nalaman mo, sinabi ni mami mo na, anak, isasali kita sa Little Miss Baguio, anong na-feel mo? Excited po. Ay, excited talaga. Hindi ka kinabahan. Hindi po. Wow, grabe ang confidence. Oo. Alam mo ba dati, Miss Kalikasan din ako, pero ano lang ako, yung naghahakot lang ng basura kasi I love kalikasan. Charot. Anyway, ma'am, ayun nga, nung natanggap na po siya, paano kayo nag-training? Gaano katagal yung pagti-training nyo? And ano yung training na ginawa mo? Parang 1 month po yung training namin, and then sa bahay-bahay lang po, and then mga kasama din po namin yung mga candidates po niya. Kahit umuulan po, sige, rehearsal, ganyan po. Alam mo, baby girl, isa sa mga nakakakaba ako kung sasali ako sa pageant, kakabahan ako pag nakita ko yung mga kalaban ko. Yung practice pa lang, ma'am, no? Yung, ikaw, ano yung mga na-feel mo? Hindi ko po inaakala na ako po yung mananalo. Kasi magagaling po yung mga kalaban ko. So, akala ko po sila po yung mananalo, hindi po ako matatanggap. Ganun. Oo, nako, ay for sure magaling ka rin. Ikaw nga siguro ang pinakamagaling dahil ikaw ang nakakuha ng corona. Ma'am, as a child po, as a parent po ng isang binibini in the making po, ano yung pakiramdam na nakikita mo na at this young age, dito siya nagfo-focus sa mga ganitong bagay, hindi sa mga kalokohan, laro-laro, cellphone. Ano yung pakiramdam na ito yung anak mo? Super proud po ako sa kanya dahil first gusto niya po ito, then support lang po ako. Ano pong gusto niya, supportan ko po. Basta wag niya lang pong pabayaan ng pag-aaral po niya. Ikaw naman, baby girl, alam mo yung mga beauty queens natin, meron daw advocacy. Oo. Ikaw, paglaki mo in the future, ano yung gusto mong gawin as a beauty queen? I-encourage ko po yung mga bata para maabot po nila yung mga dreams nila. Oo, ang galing naman kasing sumagot talaga kung ako naman talaga ang judge, no? Ma'am, ayun po, nung nakita mo na siya, paano ma'am pag in the future, kanyari, nag-aral siya, tapos nakatapos siya, pero sabihin niya sa'yo na, ito po ang gusto kong gawin. Ano po ang yung gagawin? Go lang po ako. So, supportan ko po anong gusto niya. Kung gusto niya pong maging beauty queen, go lang po. Ikaw, baby, beauty queen na ba ang gusto mong gawin? Or aside from being a beauty queen, may iba ka pang gusto? Modeling po. Ay, modeling, hindi ko kinaya. Ako rin gusto ko din yan. Dati kaso ayaw ako ng modeling. Oo, modeling. Pero anong gusto mong pag nag-aaral ka na in the future? Anong gusto mong kunin? Nurse po. Ay, bakit nurse? Gusto ko pong tumulong. Wow! Oo, yan po, yan ang isa sa maganda talaga na nabibuild pag beauty queen ka. Kasi pag meron ka ng profession and then beauty queen ka pa, mas marami ka kasing mas magagawa. Ma'am, ngayon po, ano na ang kanyang mga, since siya ang Little Miss Baguio natin, ano na yung mga next steps niya? May mga ipapagawa na ba sa kanya? Actually, depende po sa handler kung saan po siya isasabak. Kung ano pong gusto ng handler na isabak, go po kami. However, here sa Baguio, ma'am, may mga kailangan na ba siyang gawin as the Little Miss Baguio? Wala pa naman pong sinasabi si ma'am, si Ma'am Vel. So, hindi pa po alam. Ikaw naman, Miss Zea, ma'am? Zea. Ang hirap po ng spelling ng pangalan po. Nanggigigil po ako kay Ma'am Rihanna Lynn dahil hindi ko po mabasa ang pangalan ng kanyang anak. Pero Miss Zea, noong andun ka na sa pageant mismo, ano yung pinaka na-enjoy mo? Yung paglalakad ko po, ganun po. Tapos, yung talent ko po. Ano ba ang talent na iyong ginawa? Dance po. Ay, dance. Oo. Dun sa mga nakilala mo, may mga naging friends ka din ba? Ano yung natutunan mo doon sa pageant and doon sa mga nakilala mong mga bata din? Be kind, humble po, ganun. Tapos, wag pong magmaldita. Ganun. Ay, wag magmaldita. Oo, tama naman. Naku, bawal talaga ako dyan. Baka, ganun ako, ma'am. Oo. Nung narinig nyo, ma'am, ito na ang nung sinabi na, and our Little Miss Baguio, anong number mo ba doon? 13 po. Is candidate number 13. Ano ang iyong reaction? Super proud po. Sigawan to the max. Oo, di talon-talon ka. Talon-talon po sa Boracay. Naka-heels. Sige, talon. Oy, bongga, nag-heels din si mother. Bakit hindi mo ko tinagwang nang nag-heels tayo doon? Oo. Doon sa sacrifice, ma'am, na iyong nag-throwback ba yung
nung sinabi na siya ang nanalo, nag-throwback ba sa utak mo lahat ng paghihirap nyo? Tapos nung nakikita mo siya, kinokoronahan na siya, itong kanyang corona, gaano kasarap yun sa puso mo, ma'am? Parang, ito na yung anak ko, ito yung pinanganak ko. Ay, naiiyak ako pag ganyan, ma'am. Basta nakakaano Naiiyak po. ka ba, ma'am? Overwhelmed. Umiyak naman tayo dito, naiiyak ka. Bakit ako ang naiiyak? Ako ba ang mother, ma'am? Pero, ma'am, ano ba yung mga naging sakripisyo mo for her? Ay, grabe po kasi solo parent po ako. So, kaya gusto kong maabot talaga yung pangarap niya, kaya kailangan. Palakpakan natin ang mga solo parent. Ma'am, looking at Zea sa stage, bilang solo parent, sabi mo nga gusto mo maabot ang kanyang mga pangarap. Anong pakiramdam, ma'am, na parang yung anak mo in her own little ways, binabalik niya sa'yo yung lahat ng paghihirap mo? Opo. Ang super saya po and proud po talaga ako sa kanya. Wala po akong masabi. Nako, wag mong pigilan ang iyak mo, ma'am, baka ako ang maiyak dito. Ikaw naman, baby, nung nakita mo yung mommy mo, nung sinabi na ikaw yung nanalo, ano yung naramdaman mo? Super happy po kasi hindi ko pin-expect na ako po yung mananalo at first time ko lang pong sumali sa beauty pageant. Oo, nung nakita mo yung mommy mo doon na nagtatatatalon, ano yung nasabi mo? Super happy po. Na-happy si mommy mo. Opo. Oo. Ma'am, kung may message ka sa anak mo, ito ano to ha, kunyari wala kaming nakikinig sa iyo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Sabihin mo mismo sa kanya, ma'am. Zea, mag-aral ka lang ng mabuti. Andito lang kami nila mama, papa, at lola, si Mama Joy. So, supportahan ka namin hanggang sa dulo. Ikaw, anong gusto mong sabihin sa mommy mo? Proud po ako na ikaw po yung naging mama ko. And super happy po ako na kayo po yung naging family ko. Ako naman yung naiiyak dito, nakakainis naman kayo. Bakit? Pwede bang anak ko na lang siya? Wala ka bang ayaw anak nating lahat? Oo. Miss Zea, ano ang message mo sa mga katulad mong bata na hindi pa nila alam or wala pa silang, sabihin man natin na hindi naman sa walang na-achieve mga ka-MB, hindi naman ganun pero dun sa mga bata na at their age ay kumbaga wala pa silang masyadong ginagawa, laro-laro pa lang. Ano yung gusto mo? Anong inspirasyon ang gusto mong ibigay sa kanila? Huwag kayong matakot na i-show yung kakayahan nyo. Be confident. Ikaw, ma'am, sa mga single mothers, ano ang iyong masasabi sa mga katulad mong single mother? Sa lahat po ng single mother dyan, maging matatag lang po tayo and then may mga kapamilya naman pong tutulong, gagabay po sa atin at ipagmalaki lahat ng mga anak natin. Ayun, ma'am, may gusto ba kayong pasalamatan, batiin? Unang-una po sa lahat kay Papa Lord po at saka sa mga lolo, lola, mama, tita, tito, and relatives ko po. Maraming salamat po sa suporta at tiwala. Ikaw, ma'am. Ako po, thank you po sa unang-unang lahat sa Lord God po. And then sa mga relatives po natin, sa mga naging sponsor po niya, sa handler po niya na si Ma'am Farsi. Lahat po, thank you po. Ayan, oo. Maalam nyo, mga ka-MB, akala ko ang ibibida ko or ipapakita natin ay ang angking ganda ng batang ito. Pero mas nakita natin ang kanyang puso. And ang maganda dito, kaya pala ganito ang batang ito ay dahil pinalaki siya ng isang single mother na talagang napakalaki din ng puso na suportahan. And mabuhay ang mga single mothers and mabuhay ka rin. Thank you po. Ano na ang next step mo? Ito, huling tanong na pala. Nakalimutan. Masyado akong nagdrama. Ano na ang yung susunod na gustong salihan in the future paglaki mo? Anong gusto mong maabot? Model po, ganun. And? Mga sasali ng Little Miss Calderiera po. Ano pa? Yun lang po. Ayaw mo bang maging Miss Universe? Masyado po akong maliit. Ay, naku, syempre paglaki mo, baby. Paglaki mo, gusto mo bang maging Miss Universe? Of course po. Ma'am, pag naging Miss Universe to, Gora tayo. Mabuhay ang mga supportive na, ma'am, nakakainis ko. May pambato ang Bagyo. Oo naman! Ayan, aabangan namin yan. Baka naman pwedeng makita lang namin yung pagrampa naman ng ating maliit na chikiting na napakaganda. Ayan, ipapakita lang natin mga ka-MB ang kanyang paglakad and magpakilala ka na rin pagdating mo dito. Ayan, magiging mic stand ako. Paano ka nagpakilala?
Ayan, may music po ba tayo dyan? Ayan, maglalakad po siya. At mamaya magpapaturo po ako sa kanya ng lakad. Oo. Ay. Hello everyone, my name is Seya Kure Kilman, 10 years old from San Vicente, Baguio City. Mabuhay! Woo! Ayan! Dito na po kayo. Maraming salamat, Miss Zeya. Ay, atras po tayo nang makita natin si Mami. Maraming salamat, Miss Zeya, sa pagbibigay sa amin ng inspirasyon. And once again, thank you, Ma'am Riannaline, for creating a very beautiful girl with the heart, sabi nga nila. Thank you so much again. Si Miss Zeya po ang Little Miss Baguio 2022 and that is her mom, Ma'am Riannaline. Ayan, mamaya po ano kayang kulitan ng ating pagsasamahan. Tutok lang magbabalik ang morning Balitaktakan. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Nagbabalik ang Dynamic Trio with another game para sa inyong morning barkada. Talagang china-challenge nyo kami kung anong pinagpapagawa ninyo. Di ba, Charles? Yes, Ayan, Red. nakatakip na. Nakatakip. Wala po kasi kaming blindfold at Ayan. magsalita ka naman. Magsalita ka Uy, naman. pwede kang magsalita. Pinaglaruan talaga yung minion natin. Oo, yan. So, ang mechanics ng game morning barkada, oy, tawa ka dyan, taga-tawa. Ang bag naman, te. Mamaya. Ang mechanics ng game morning barkada is magdodrawing po kami at huhulaan ni Ren kung ano ito. Kaya po ako naka-blindfold mga ka-MB kasi makikita ko sa monitor yung pinapakita. Kaya sige na nga ako nang magsasakripisyo, gagawin ko ng katatawanan ng aking Cute tao. ka naman eh. Yan, Hi! Alright. First picture. Draw me a picture. Okay. Mechanics. The host will be doing a drawing relay. Each host will be given 5 seconds each to draw to complete a picture. The words to be drawn will be flashed on the screen. Okay. Sige, ako na yung nag-BO. So titignan ko dito, hulaan ko lang kung ano yung dinadrawing. Okay, let's begin. Okay. Sabihin nyo kung titignan ko na. Okay. Walang tinta, ha? Sino man lang nagbigay. Ulit. Ulit. Okay. Ala, isa pa. Wala. Yung kwan dyan. Nakikita niya. Okay. Done. Okay. Dali. Ang ganda ng drawing ko. Yes. Luzon headlines. Hindi. TV, camera, prompter. Hindi.
Screen. Hindi. Ano yan? RNG Luzon. Hindi. Morning Balitaktakan. Hindi. Ano yan? Facebook page. Hindi. News. Okay. Teleprompter. Bond paper. Script! Okay. Ay, camera 1. Oh. Script! Ano? Sige pa, kaya malapit news, na. RNG. Malapit na. Bond paper. Hindi. News. News in a paper. News Force, North Luzon. Nandun na kanina eh. Newspaper. Very Very good. Oh my gosh, I'm so proud of myself. Newspaper. Oh. Bakit kasi may pa-RNG ka pa Oo kung nga news? eh. News. Guna na Oh, din. news News na lang. Newspaper. Ay, Ayan. one. O, sino Okay. next na magdodrawing? Ako po si Charles. Okay. Sige. Sino magsasagot? Ako pa rin. Ikaw pa rin. Diyos ko, ako Oh, pinagtitripan nyo dito, ah. Naku, napakadali. Ako, napakadali naman. Dali na, ang tagal. Wait lang. Sakit. Paano yan? 5 seconds lang daw. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, ang tagal kasi. Uy, ang galing mong mag-drawing, kapatid. Camera. Video Okay. camera. Patingin mo naman, ano, patita natin. Baka mamaya sinulat mo pa Parang yung lunchbox nga eh. Ayan, video camera, 2 points. Kapag ang matatalo dito sila ang sasayaw. Oo. Naka 2 points na ako. Galingan sige. nating mag-draw. Ay, yung hihirapan mo. Ayan, yung next. Yung mga drawing ng grade 1. Yun naman yung drawing ko. Okay. Uy, wag mong sulatan yan! Ginawang kwan. Okay. Microphone. Oh, alam na. Ginamit pakita mo kasi nga. yung microphone para pang-drawing. Ito po yung kanyang microphone. Parang may mali. Oh. Ewan ko nga eh kung Microphone, 3 points, 3 May points. baterya yan. Ay, gusto ko mag-drawing. Gawa-gawa kayo. Tingin. Oh, ikaw din. Ako manghula. Oh, asan yung kwan? Wag na. Tumingin, wag na siya Huwag ka nang titingin. tumingin. Tumingin ka lang sa akin. Ayan. Kami magselos. Okay, nagda-drawing siya ngayon. Okay, 5, 4, 3, 2, ano yan? Stethoscope. Hindi. Headset. Headphones. Tama. Headphones. Alright. Headset. Yan. Nililitan ko na nga para mukhang tutuli. Yan, headphones. Ikaw na. Ano tong letter Ako Y? pa magdo-drawing. Oo. Pangit na lang mag-drawing. Next. Okay. Oy, wag kayo titingin. Si Charles. Si Charles. Okay. Ay, Tatalikod na lang ako. Ay, nakikita ko siya dito, Char. Joke lang. Hindi, walang reflection. Ay, alam ko yan. Morning Ballet Taktak. Alright. Oo, game. A game? Halap na ako. Ay! Bahay. House. School. Ano yan? School. Silid-aralan. May blinds? Silid-aralan? Office. Ano? Hindi? Hindi. Office. Ano pa ba? Ano yan? Bahay. May blinds nga! Anong blinds? Oh, blind na bahay. Ano nga? Ano? Wala na, wrong ka. Tingnan nyo, ang Office. galing-galing ko talaga. Ano Ano yan? nga? Office. Office. RNG office. Kulang. Ano? RNG office? Ano? Ay, mananalo ako dito. Okay. RNG Luzon! Ang gano'n. Bahay naman eh. O, bakit this is the office? O, yan yung aming pinto pataas, may hagdan O, pa saan yan. yung upuan dyan? Syempre si nasa Smith? labas. Ayan, o, Nasaan andyan si yung Smith? door. Nasaan Ito si po ang Papa aming Kenji? mga sliding door and windows. Meron kaming Alright. veranda. Kaya sa mga gustong mag-guest, bisita na sa RNG Luzon. Ikaw na Alright, mag-drawing. okay. Akong hula. Yan. Okay. Wala na. Wala na. Ay, mag-drawing ka na lang kahit ano, kawawa Love naman. life. Kawawa Love life ni naman. Ma'am Shirk. Ito, wala.
Label. Oo, ayan, Ito yung label. label nyo. Label. Ayan, mga ka-MB, sana po ay nag-enjoy kayo sa aming Ay, guest. nako. Ako pa rin ang nanalo, ako ang nagwagi. Sana po ay nag-enjoy kayo mga ka-MB sa panonood po ngayong Friday. Yes. Isa na namang linggo ang ating kinumpleto. Pero bagong lahat, maraming salamat sa mga patuloy po na nanonood po sa amin. Pero bago ang lahat, sino? narito po, may nag-text. Ayan na, sino ayan na. nag-text? Lalabas na ang ating resulta. Oh, ayan na, lalabas na. Unang draw. Ayan, lumabas ng bola. Lumabas ng bola, 1935. Pangalawang draw, palabas na po ang draw natin, 11-12. Pangatlo, 28-32 para po sa ating unang labas, 1935. Pangalawa, 11-12. At pangatlo, 28-32. Oh, yun. Uy, baka naman, Morning Barkada, yung mga inaalagaan yung numbers dyan, itaya nyo na at itinaya din ng ating mga viewers kanina ang pagsisend sa atin ng stars. Thank you po, Ma'am CJ. Ingat po kayo dyan sa Manila because of the tourism mart po ata ito. And also to Mac, who shared us 50 stars. Maraming salamat po. Yes. To Svea and some of my students who are watching. Thank you so much for sharing. And lastly po, meron pa international viewer po natin dyan sa Australia. Hi, Tita Delore. Good morning po sa inyo dyan. Yan, good morning. And also, batiin din natin from our Facebook Live, babatiin natin si Serold Ajrob. Ajrob ba? Si Sorry. Tita Delore, yan nga. Ayan, oo. And also si mama ni Mama Ren, si Ma'am Melinda, and also Angeline Bugtong. Good morning, everyone. And also, thank you sa mga nag-send ng stars for the past 2 weeks. At panatilihin nyo pa rin mag-send at manalo kayo ng 1 kilong bigas. Wow! Ikaw, sa'yo galing yan. Care of Charles po yun. Care of Charles Ganon, Limon. And mga ka-MB, maraming salamat, Mr. Rodel Olanday. Laging andyan, si Rain Gayaw. And kay J. Mark Marzo po, of course, hindi ko pwedeng kalimutan ang aking Kim Kors and ang kanyang family sa Agooa, La Union, Carias family ni Duaza Castillo. Sa aking family din po, Balsita de Guzman, Hidalgo, Cartas, and Bilog family. Maraming salamat po sa panonood at pagsuporta po sa Morning Balitaktakan. Hindi ko na rin po pwedeng makalimutan ang aking kapatid pala si Engineer Jerome and kay Andre na aking sister din. And of course, hindi ko po pwedeng kalimutan ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, Anis Grill, Pizza Stack, and Aldrich Corporation na napakaraming produkto pampawi sa mga lamig ng ating katawan dahil wala nang Sapaw! Yan naman. And also to our sponsors from TG Home Builders, National Grid Corporation of the Philippines, and Baguio Country Club. Maraming salamat po sa suporta sa Dynamic Trio. At dahil walang Morning Balitaktakan bukas, batiin ko na happy birthday sa aking nanay tomorrow. October 1 siya. Birthday! Uy, Ibadoy Festival din starting tomorrow. Tomorrow. October 29. Happy birthday and titignan ko kung bababa ako. Bababa Titignan ka natin talaga. yan. Alam dyan cake ni Mama. Oh, yeah. Surprise nga, di ba? Ay, surprise ba? Minsan lang ang birthday sa isang Birthday. taon at Oo. hindi natin alam hanggang kailan tayo mabubuhay. Yan. Lahat tayo, kaya go. Happy birthday. And hello also sa mga taga Ilocos Sur, dyan po sa Tagudin. And also dyan sa pamangkin ko dyan sa Vegan Ilocos Sur. Hi Ivan, good morning. And also batiin na natin ang ating mga avid sponsors. Unahin na natin dyan ang Batang 90s Milk Tea, iba't ibang flavors ng kape at milk tea. Available po yan sa Upper Session Road, Baguio City. Huwag din natin kakalimutan ang Musar Music and also ito pong Pugad or Pugo Adventure Resort. Yan. Isang linggo na naman ang pinagsamahan ng inyong Dynamic Trio Morning Barkada. Lulubog, lilitaw, but here to stay. Live, love, and laugh. Morning Barkada, ang Rocketera at madiskarting Ma'am Shi Shaki. At ang nag-isang minion in the house na araw-araw masaya dahil sa inyo, mga ka-MB. At kanino pa? At kay Kim Corios, hello! And ayan po, no? Ayan po. Yan tuloy, nakalimutan ko. Yan, nakalimutan pinasok mo. nyo na naman kasi ang mga ganyan-ganyan nyo eh. Oo, ang kayo napakaliit nanggaganyan, pero napakakulit, ready to give you happiness anong araw man yan at anong oras man yan, ang nag-iisang Ren de Guzman. At nakasama nyo naman lagi ang palaging nagsasabing good morning, kain ka na. Pero walang nare-receive na reply. Yan. Kasi. Charles Limon, and next week magsama-sama ulit tayo dito lamang sa Morning Balitaktakan! Happy weekend!
Happy weekend! Bye!